Another Ilocano word of the day for this video lesson. Let's start! Ang ating salitang Ilocano sa video na to ay ngata. Ngata. Sa mga nagsasalita ng Tagalog, ang katumbas nito ay ang salitang kaya. Kaya. Now, for those learning Ilocano and Tagalog, these two are used in asking questions expressing curiosity. I wonder why. I wonder where she is. The key word here is the word wonder. Let's have examples. Apay ngata. Apay ngata. Bakit kaya? Bakit kaya? Apay ngata awan. Bakit kaya wala? The word here for why in Ilocano is apay. Bakit in Tagalog? Inya ngata. Inya ngata. Ano kaya? Ano kaya? Inya ngata tinagan na. Inya ngata ti nagan na. Ano kaya ang pangalan niya? Ano kaya ang pangalan niya? Yan lang para sa video na to. That's all for this video. At eto ang iba pang video lessons kung sakaling hindi nyo pa napanood ang mga video na to. And here are other Ilocano video lessons just in case you haven't seen these yet. Until next time!